Malaking bagay para sa Meralco Bolts ang pagkapanalo nito kontra San Miguel Beermen. Nagbabalik si Maria Isabel Reyes. Inispoil ng Meralco Bolts ang debut ni CJ Perez at ang pagbabalik ng 6-time MVP na si Junmar Fajardo matapos talunin ng San Miguel Beermen 93-87 linggo ng hapon sa Inares Arena sa Pasig City. Nanguna para sa Bolts si Chris Newsome na nagtala ng game-high 17 points kasama ang dagger 3-pointer 42 seconds ang nalalabi sa laro upang palakihin ang abante ng Meralco 91-83. Ayon kay Meralco head coach Norman Black, malaking bagay para sa kanyang kupunan ang talunin ng Beermen. San Miguel. I mean, if you look on the other side, you're just looking at an all-star team basically, or a national team. So it's good to get a win against them. And like I said earlier, to get them behind us because we won't have to face them in the elimination round in the future. Dahil sa panalo, mayroon ng 2-0 record ang Bolts sa PBA Philippine Cup. Well, you're always happy to get wins at this point of the season. You don't want to get left behind because it's going to be a struggle trying to catch up later. So we're very, very happy with the fact that we're starting off 2-0. Samantala, maliban sa pagkatalo, isa pang masamang balita ang bumungad sa San Miguel nang magtamo si Terence Romeo ng twisted ankle at ini-injury sa fourth quarter ng laro. Bago tuluyang umalis sa playing court, nakapaglista si Romeo ng 18 points sa 9 of 18 shooting. Susunod na makakaharap ng Bolts ang TNT Tropang Giga sa July 24, habang sunod naman makakaharap ng Beermen ang NLEX Road Warriors sa July 23. Maria Isabel Reyes, PTV Sports.